Good morning. Good morning. Happy Saturday. Today is July 15. Sobrang lamig. And yung mga bata, ayan, ready na sila for the game. Mamaya-maya. And si John, ready na rin siya. Kami na lang ni Holly, hindi. 8 o'clock na. Okay, get up, Papa. Boy, get up. Get up. Dito na pala tayo sa car. At mukhang basang sisiw tayo. Minamadali ako ng mga bata. Sabi ko, maligo lang ako. So ngayon, ganito yung itsura natin. Oops. Hindi pa tayo nakapag skincare. Dinala ko na lang siya. Nandito siya. Nandito sila. Kasi ayaw nilang ayaw nila mawala ng parking, yung magandang parking. So, sabi ni Jan, dapat maaga tayo. Anong oras na ba? 8:29. What time is the game? 9 o'clock? So, dyan lang naman. Malapit lang naman. Good morning, boys. Morning. Holly. Morning. Good luck, boys. Thank you. Okay, si Kuya. Wala pa sa mat. Okay, mag-skincare muna tayo, guys. Kasi wala talaga tayo skincare ngayong umaga. Ayan. Dito na tayo. Malapit lang to. Less than 5 minutes. And bayad syempre. No, mate. There you go. Just 2, thanks, mate. Yep. Thank you. Ayan, nakaparga tayo dito, guys. And si Kuya, ayun na, nagmamadali na naman. Good luck, boys. Good luck, yeah. Ando na si Kuya, oh. Mag-change pa sila ng shoes. Ayan si Kuya. Ganyan na yung kanyang panglaban sa lamig na jacket and kukunin niya yung beanie sa likod. Can I climb over the back? Yeah, okay. And ako, magsa-sunscreen na lang tayo and konting lipstick or lip tint and konting blush. Ando na siya. You found it? Okay, good girl. Put your beanie and then put your hoodie. Hi. Make sure you cover your ears. Yes. There. And your hoodie. What? It's raining outside. There. Alright. Let Daddy fix your hoodie. No, it's fine. Alright, okay. Put your shoes on. So, tapos na tayo mag-skincare. Meron na tayong lip tint and blush. Yung gamit kong lip tint ay yung Magic Potion. Yung bigay sa akin ni Zizi Mers. And etong cutie na blush from Happy Skin na bigay ni Bianca. Thank you again, Bianca and Mers. So, yan. Okay na tayo. Mukhang tao na tayo. Basa pa yung buko. Gusto ko na sana siyang itali. And yung gamit ko lang na wala tayong cushion. Yung gamit ko lang ay tinted na tone up. Ayan. Tone up na sunscreen. Pero nag-sunscreen pa rin ako yung aking sunstick. So, yun. Wala tayong cushion pero carry naman. Kahit wala tayong cushion. Kahit yung tone up lang yung nilagay natin. Dito lang naman tayo sa car. And si Jan, kumuha siya ng egg and bacon. Tapos sabi ko, bilhan niya rin ako ng hot chocolate. Same as Holly, mag-hot chocolate din si Holly. Umuulan, paano kayo sila maglalaro? Ang lamig sa labas. Eh, nag-start na pala, guys. Ayun. Andoon sila, malayo. Nandun sa kabilang, sila sa... Hindi tayo makalabas kasi nag-drizzle and medyo malayo-layo. Andoon, naka-zoom in lang kayo. Hindi natin siya masyadong mapapanood. Mapapanood ko kayo, hindi nyo masyadong mapapanood. Nag-start na agad si Sak. Yan na si Jan. Okay. Where's mine? This way. There's a small and a big. They're the same, babe.
The same. Hold on, here. Okay, wait. I'm just gonna wait. Where's Holly there? Yeah. Here's your hot chocolate, baby. Sex start already, babe. Yeah. Okay, Holly, here, Baba. Yan na yun yung ating egg and bacon. Okay. Aray ko, babe. Ando na siya. Panonoodin niyo na si Sak. Yung iba may mga payong. Tayo wala tayong payong. Yeah. It's too hot? Okay. Ito yung ating egg and bacon. Oh. Gusto ko nang itali yung aking buhok. Wala ko ba yung pantali natin? Ayun, meron tayong dalawa. I-clip na lang natin siya. And let's eat breakfast, guys. With cheese and tomato sauce. Malamig lang yung tinapay. Masarap nito kung medyo mainit. Sarap. You wanna bite, Baba? No, thanks. Malamig, maulan. Ang sarap ng breakfast natin. Sarap. Sino kaya ang lamang? Umuulan. Dito tayo kahit umuulan. We are winning daw. Hopefully. Ayan si Sak number 7. Where's John? Where's John again? Walking up there. Good job. Oh! Go, Sak! Go! Go, Sak! Oh my God! Oh! Oh my God! Pinaikot si Zach. Ay, umuulan na. Ayan, lumalakas ng ulan. Ngayon, napapanood natin si Sak na mas malapit kasi hindi naman nila gamit yung buong oval. Mamaya si Kuya gamit nila yung buong oval. Dito na kami sa may silong kasi lumalakas na yung ulan. Si Sak at saka yung mga naglalaro, basang-basa na sila. Dito rin si Johnny Boy. Nagpapausok. Ayan na. Rinig nyo yung ulan. Tapos may hangin. Ang lamig. Kahit yung may mga payong, papunto na rin dito kasi malakas na nga yung ulan. Oh, kawawa yung mga bata. Oh, nagtitakbo na sila. Pero yung mga bata, ongoing pa rin yung laro nila. Kawawa naman sila. Wala nang nanonood doon. Nandito na sa may, andun sa may mga kung saan may silungan. Oh, kahit yung may mga payong hindi kinaya. Yung mga bata na lang talang naglalaro. You gonna go? I'm gonna go do the running. Run. Okay. Runner daw si Jan. We won? Yes. Okay. Okay. Nanalo tayo. Ayun na si Jan. Si Kuya na yung next. Tapos na si Sak. Panalo tayo. Ayun na sila Kuya.
Black Beb. Ayan. Mababasa. You're going now, Sa? Good job. How many goals you had? 3? Yeah, naka 3 goals siya. Basang-basa siya. Rain or shine, right, Sa? It's freezing. Are you gonna have a shower? Just gonna change? Yeah, okay. Mag-change lang siya. Doon na lang siya mag-shower sa caravan. Ayan, nag-change lang siya ng damit, tapos nag-jumper. Ayan, nire-raid niya na yung wallet ng daddy niya. Kumuha siya ng $15. Okay, see you. Love you. Okay. Si Kuya, ayan, nagpa-practice pa sila, hindi nyo makita. Ayan, kuha yun ng pagkain sa canteen. Ayan, tumigil yung ulan, kaya nakalabas tayo dito. Ayan, si Kuya. Parang may scratch na naman siya sa mukha. Nakikita ko dumudugo. Who's winning? You guys smile. Hi, Ollie! Malayo, hindi natin ma-zoom in na. Yan na yung pinaka-zoom. Ayan si Kuya. Ayan si John. Runner si John. Runner sa field. A few of him. I don't. From all the footy I ever played. Oh, Kuya. Oh. Oh, good job. Oh. Come on, get it, get it. Oh. Oh, yes. Oh, touch. Yes, go. Good exercise, son. You're running. Runner kasi siya. Malulobat pa yung ating camera. Go, Kuya. Oh. Go, go, go. Go, Ollie. Gotcha. Good job. Go, go. Oh. Go. Oh, go, Kuya. Kick. Oh, Kasha. Oh, no. Tapos na, panalo sila, Kuya. Score nila is 59. Yung rope 8. And maganda yung ano nila, laro din. Kasi hindi masyado nang umulan nung mga last part. Second, third and fourth quarters. Dito si Sak. Kamusta na kaya yung kanyang sukli? Sak, do you still have change? You want it? No. I'm just asking. How many money? $2.50? Oh. What's that, bro? Oh. Is that sugar? Yum? Yeah? Siya, dito lang siya. Hawak niya yung phone ni Daddy. What are you playing? Minions. Sobrang lamig. Panalo sila Kuya din. Congrats. Did you change already? Ah, what's this? I'm going. Where's Dad? What's this for? Congratulations. Kaboom. You want money? Yes. Okay. No, I need to ask Dad. Yeah, it's alright. I already told Dad. Your dad told me already. Lauren, have a safe trip. And si Kuya kumang 20, si Sak 15. See ya, yeah. Baba, Daddy's here. He's gonna get
his phone now. Alis sila, punta sila ng Bali. Magdadrive sila sa Adelaide. Yung friend namin na isa. How's your money, Dahan? Nothing left. Nothing left. What's this? Frappe. I'm cold. I'm freezing. Ah. Tapos na yung mga bata maglaro. Ngayon, ang pinapanood namin is yung under 17. Under 17, tapos yung mga A grade and B grade. So, mahaba pa kami dito. Matagal-tagal pa kami dito. Kumuha rin si Sak tuwal sa daddy niya. A frappe. Is that? No, I'm good. Thank you. Okay. It's too sweet. And tingnan niyo. So how are you doing it? Nanonood ako dito. See ya! Ano to? Thai. Korean. Ay, Korean. Thai. Thai naman to. Kasi yung ibang Korean, halos na panood ka na. Yung iba, may gusto kong panood, pero hindi pa sila tapos. Yung series, gusto ko tapos na yung series pag pinanood ko, para hindi ako mabit. Eto, Thai naman itong pinapanood ko. Hindi ko lang alam, hindi ko matandaan yung title niya, pero cute lang din yung story nito. And then, nilagay ko lang siya dyan, tapos kubo tayo dito, syempre, para hindi mapagod ang ating kamay. And then, dun ayun si Jen, sumipsip pa din kay Zach. Meron na siya niyan, naubos niya na. Si Holly nasa playground, si Kuya, with his friends. Ako dito. Uminit na, gumanda na yung araw. Kanina yung kay Sak ang pinaka-worst. Kay Kuya okay lang. Kaya kami ng salt and vinegar, yung cracklings. Anong oras na ba? 1:47. Dito na pala si Holly. Galing siya sa park. And ayan, ngayon, nakatulog na siya. Alas 2 na, 2:11. One more game pa. Yung A grade naman, yung papanoorin ni Jan at saka ng mga boys. Gamit na gamit ni Jan yung kanyang Kathmandu na jacket. So si Sak, hindi niya din, nandiyan sa likod yung kasak, pero hindi niya ginamit. Tingnan niyo yung oval, yung labas ng oval. Tingnan niyo guys, ang daming cars. Oh. Yung iba nagbubusina. Yan yung kabila. And marami pa dito sa baba. And marami pa sa likod. Si Holly parang may sakit siya. Parang inuubos siya. Tapos matamlay. Kasi kagabi, laro siya sa labas. Sobrang lamig. And now, look at her. She's red and not feeling well. Do you have headache, Baba? No? Wala naman siyang headache. Matamlay lang siya. And dito, sa likod namin, yan yung netball. So, maraming cars din dyan. Palibot. Hindi niya makita. Basta maraming cars din dyan. Finally, uwi na tayo. Hindi ko na tayo ng car. Wala nang battery yung dalawa kong phone. Hindi ko alam kung anong oras na. Siguro mga 4 or 4:30 or 5. Panalo tayo, yung A grade panalo, yung B grade talo, and the rest panalo. Yung B grade lang yung talo. Hi, Kuya! Ayan si Kuya. You never come back after getting that money, Kuya. Where's Dad's phone? Oh, Daddy has it, yeah. So, nung umalis siya, nung kumuha siya ng $20, yeah. Nung kumuha siya ng $20, hindi siya bumalik. Ngayon lang. I'm gonna put my clothes on now. Turn off daw. I'm Okay. just gonna Change? put these clothes on. Alright. Yeah, let me throw. Daan muna dito sa Foodland. Mom, you should just get home. Alam ko na kung bakit siya nagkalagnat. Kasi kagabi ba yun? Kahapon, nag-swimming din siya. Sinabihan, you slept a lot? Because of that? You get sick? I don't think so, Baba. Dami raw niyang tulog kaya raw siya nagkasakit. Hindi, nag-swimming ka kagabi. You swim yesterday afternoon and then you play a lot last night outside. It's freezing last night. Hey, baby. Have we got any of those puller things or not? I don't think so. But we might have one here. Yes. Oh, lucky. Ayan, painumin namin ng medicine si Holly. And kakain kami sa labas. Ng Can you dinner. get us some water, please? Yes, yan. Right up. Come on, Baba.
Did you shake it, babe? Yeah. Kakain ko sa labas ng dinner. And Give up. Sit si Holly, gagawan ko siya ng noodles. Lalagyan ko lang naman to ng tubig, tapos dadalhin namin. Kasi wala siyang gustong kainin kundi yung may sabaw. Wala naman doon soup. Sa pupunta natin. Doon tayo sa dati, guys, kung saan kami nag-dinner nung first night. So, yung mga boys, naka-ready na sila. Nakaligo na sila. Eto, i-prepare ko lang to kay Holly. Papainit ako ng tubig. Meron tayo dito yung pang microwave. Ayan. Ang laki nitong mug. Gusto ko itong mug. Pero dito lang to sa caravan. And magdala rin ako ng tumbler. Nabili namin to sa ano, guys, sa Queensland. Rip curl. Never pa to nagamit ni Holly. Pero nahugasan ko na to. Ha? We keep it. Yeah. Pero eto, wala tong straw. Ano lang talaga siya. Bubuksan, tapos iinom. Liligok. Nahugasan ko na to eh. Hugasan natin ulit. And nakapatong kayo sa tubig. Kung saan tayo kukuha ng pampa. Ano ba? Yung pakukulang ko, iinit ko lang sa microwave yung tubig. Tapos maglalagay tayo ng tubig dito para kay Holly. Kasi alis daw kami mga 6 o'clock. Masarap daw yung pasta. Siguro yun ulit ang ordering ko. Tapos this time, ibang family yung kasama natin. Ready ko lang itong kay Holly. Sobrang lamig. As in, sobrang lamig. Kaya yung mga bata. Meron na ibang mga bata na may sinisipon. Right, baby? There's some people are sick as well. Kasi winter dito. Parang normal naman yung may sipon, ubo. Ito, ready na to. So, wala ko ng tubig. Kailangan ko kayo alisin dito kasi nakapatong kayo. Maganda tong mug kasi meron siyang lid. Tapos, lalagay mo lang siyang ganyan. Tapos, inom ka ng tea or coffee. So, yan. Okay na yan. Ito din. Lagyan natin. Kunti lang kasi hindi naman ito maubos ni Holly. Ala! Okay na yan. Nabasa. Ako na talaga ang nagtapo ng tubig. Lang naman yan. Okay. Nag-init na pala ako ng tubig. Mga 2.5 minutes. Hindi ko, almost 3 minutes dapat to. Pero, andyan na si Jan. Tinatawag na tayo. Okay. For sure, mainit na to. Alright, leave that heater on and yeah, shut that microwave though. Yeah, I will, honey, in a minute. I'm just gonna put the water here. 1 sec, Holly. Go. Okay. Hindi na natin kailangan ng spoon kasi meron naman dun sa restaurant na spoon. Okay. Tali lang natin yung bubble kasi ang bubble. Big shoes, bro. Oh. Come on. What did you say? I don't want to be sick. No one wants to be sick. Okay. You sure? Okay, one more. Okay, get in the car. I'm just gonna wash my hands. Ako na talaga yung lumabas. Lumabas ng caravan na naiwan tong mag. Ito naman, gusto niya laging sarado ang pinto. Oo naman, paano ko gagawin yung dalawang hawak natin? So, dito tayo ulit sa Olives. Right there, right. And sila yung kasama natin. This time. What? No, that's for Holly. Ayaw pang kumain ni Holly. Yung akin ay the same. Yung seafood na pasta. Ayan. Meron siyang mix of seafoods. And dito na pala yung drinks namin. As usual, lemon bitters. What
What's that? Squash or lemonade? Lemonade. Lemonade kay Kuya, kay Brock Coke. Holly, ayaw niya talaga kahit uminom ng tubig, ayaw niya. Ito mainit pa din, ayaw din ni Holly. Natatakot siya kasi baka magsuka siya. Ayun yung kay Jan, pepperoni pizza. Last time, anong kaya? Labas ata yung kinuha ni Jan last time. Garlic bread, yes. We have garlic bread. Meron din tayong garlic bread. Ayan, and then, dun. Ayaw niya pa rin kumain kahit garlic bread. Try niya na daw. Do you want me to put in the plate, Baba? Okay, wait lang. Kunti lang yung pinakuha niya. So, nilagay ko sa sa plate. You alright? Ngayon ako isang slice na pizza doon kay Jan. Try ko siya. Kasi parang ang sarap. Kasi manipis lang siya, oh. You want more, Baba? You want more? That's good. Gusto niya pa. So, ito na yung aking seafood pasta. This time, yung kinuha kong noodles ay yung penne. And, ayan na yung kaisa. And, para sila ni Brock. Kay Kuya, ano din? Spaghetti. And, ito yung ating seafood pasta. Finally, nandito na yung kay Kuya. Thank you! Tapos na ako, guys. Meron tayong tirang pasta. Pero naubos ko yung seafood and yung pizza and garlic bread. Sarap! Si Holly, antok na siya daw. Balik na ulit tayo dito sa caravan and si Sak, tingnan nyo, parang akala niya umaga pa or hapon. Naka-helmet na siya. Imimit nila si Brock somewhere. Ano daw sila, punta daw sila sa jumping pillow. Chocolate. Baby, can you help mommy? Please? Can you bring your tumbler, please? This is mine now. Di-detox tayo. Ito yung Berry Glow. Kagabi hindi ako uminom nito kasi buong araw tayo sa labas. So, hindi ako nag-detox kagabi. Pero ngayon, bukas kasi hindi ko naman alam. Wala namang yata kaming, not sure kung may ganap kami. Pero alam ko mag-extend kami kasi hanggang Sunday lang kami. Hanggang bukas lang dapat. Pero sabi ni Jen, mag-extend daw kami hanggang Monday. And same doon sa kasama natin na nag-dinner ngayon. Kasama natin sa dinner. Same. Ay, nahulog. Saan yung takip niya? Wala. Saan ko nilagay yung takip? Madali lang ito ma-dissolve. Ilalagay ko muna to sa freezer. Palalamigin ko. And, yung chia seed, yung papa-bloom natin muna siya. Bago natin siya inumin. Ayan, okay na to. Baba, where are you? Okay, nag-change na si Holly. So, end na natin yung vlog. Yun na yung vlog natin. Yung mga bata, mamaya pa yun. Maaga pa. Maaga, alas 7 pa lang. Ha? Oh. Okay, go. My undies. Why did you pin your undies? I couldn't hold it. My God, pin daw siya sa... Okay. Can I change undies? Yeah, okay. Ikaw na talaga naihi sa undies mo. Go, ask Daddy to take you to the toilet now. Hurry up. No, first, I need to change my pajamas. No, okay. Where's my Wait. undies? Go get your undies. Just pee. Here, come on. And you have to change your PJs. Is it wet? I'm on the bed. Oh no, you have to take this out. Ikaw na talagang dumihi. Oh. Ay nako, Holly. Kunti lang naman. Nabasa lang. You have to go to the toilet now. Mom, do I take this top on? Where's Yeah. my undies? Huh? Mom, Have I'm this gonna one. pee again. Okay. Where's your undies now? Wait, do No, this is not laundry, Baba. You don't put your stuff here. This is clean. Here. Dami na naman nating labahan. Put that one there too. Okay. Remove that one because I'm not gonna wear that one. I'm gonna find I one. shut it?
I'm not. Alright guys, i-close na natin yung vlog. Yun na yung vlog natin. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Baba, good night. Good night. Good night. Because I think I do want you next to me.